Busy mi diri kay kuan hapit na deadline ug mapon sa mission sa kuwa guys. Yung mga student intern o PUGT sa Esperanza mo din no? Esperanza o DIS. Sir? Isa ko na. Ako nang sarili sa mga. Mag-winose. Okay na hindi ko na tingin. Ako na lang po. Parang sama ka pa ako. Sir? Ang bugira na sir. Hindi na isa. Bugira. Sabi naman na yung vlog na rin.